Welcome back for another video. So ngayon, ang gagawin natin is gagawa tayo ng eyeshadow look na simple lang and madali lang siya gawin. Parang ilang minutes lang tapos na agad. Pero hindi siya pangit tingnan. I mean, maganda pa rin siya tingnan kahit mabilis lang natin siya ginawa. So, ayun, kung gusto niyo makita kung paano ko gagawin yun. So, ayun na nga guys, start na natin kung paano gawin yung eyeshadow na sinasabi ko. So, first step or ilalagay natin sa eyelids natin is yung eyeshadow primer or concealer. Pwede rin. So, yung gagamitin kong concealer is yung Maybelline Fit Me. Shade niya yung 20 Sand kasi dark to sa ilalim ng mata ko. So, yun yung ilalagay natin. Pero, konti lang. Para mas makita yung eyeshadow natin na ilalagay. So, yun lang. Ibe-blend lang natin siya ng fingers natin. Pwede rin sponge. Kaso lang nakalimutan ko yung sponge. Then, sa kabila. So, after na natin ma-blend yung concealer or eyeshadow primer natin sa lids natin, next, ilalagay na natin yung eyeshadow. So, yung eyeshadow na gagamitin ko or eyeshadow palette na gagamitin ko is ganun pa din yung EB na Play palette kasi puro neutral yung shade niya. Then, ano tayo ng brush? Ayun, blending brush. Yan. Foundation shade muna yung ano natin. As always, ilalagay sa, bato? Ay, mabuksan. Sa eyelids natin. Then, yung lightest shade siguro ilalagay ko. Siguro to. Kasi wala namang name or pangalan. Yun yung ilalagay ko. Powdery nga lang tong palette na to. Parang pulbos. Ayun. Then, kuha tayo ng salamin. Isi-spread natin siya all over sa lids natin. Grabe, sobrang powdery niya. Pero ito rin yung ginamit ko last time. Okay naman. Transition shade lang. Lalagay natin. After natin lagyan ng transition shade, naisip ko is lagyan siya ng konting bright color. I mean, bukod sa parati na lang kasi ginagawa akong mga browns, ganun. Naisip ko, lagyan siya ng konting pink, parang pink, orange, parang ganun. So, gagamitin ko yung blush na ginamit ko rin last time. Same brush din yung gagamitin ko. Pero hahaluan ko pa rin siya ng konting brown. Yan. Then, ilalagay lang natin siya dun sa may crease part ng eyelids natin. Although may glitter na siyang kasama, dun pa rin natin siya ilalagay. Very light lang naman yung magiging outcome niya. Yan. So, after, kuha tayo ng ibang brush para sa dark shade na ilalagay natin. So, siguro ito na lang. Ganyan na brush kasi wala na, madumi na yung isa kong brush. Yung ilalagay ko to, hindi ko alam kung anong kalalabasan ng eye makeup na to, sa totoo lang. Nanguhula lang ako.
So, dito naman, doon din natin siya ilalagay, pero sa baba, konti. So, pag hindi siya ganun kakita, actually kita naman, pero gusto ko darker pa eh. Siguro, hanap tayo ng mas dark. Siguro to. Ito. Then, pag hindi pa talaga dark para sa akin, ito na talaga yung gagamitin ko. Try natin tong mas dark. Ayun, nagkukulay naman pala. Ayun. Ayan. Parang naparami nga yung lagay ko. Then, balik ulit tayo dun sa brush na ginamit natin. Ito. Para mag-blend lang ng maayos. Blend natin sila. So, kayo, pwede rin ganyan na. Then, or lalagyan nyo na lang ng glitters. Then ako, gusto ko i-try yung powdery talaga siya. Para kung may black eye tuloy. Gusto ko i-try yung, wait lang. Yung glitter dito. Hanap tayo ng medyo ka-close niya na kulay. Siguro ito na lang. Try natin gumamit ang brush. Kung makukuha niya yung... Ay, wait lang. Gusto ko medyo pink. Ito kasi medyo parang copper yung kulay niya. Ayan o. Sige, ito na lang yung parang copper. Or yung pink. Di talaga ako makapag-decide. Kaso lang mas ano eh. Ito na lang yung mas light na kulay. Ito. Kasi parang feel ko pag nagganito ako, parang sobrang heavy na tingnan. Sige, try natin kung makukuha siya sa brush. Hindi ko binasa yung brush ko, by the way. Kasi nakalimutan ko yung mist ko sa lamesa na naman. Hindi siya ganun ka-powdery. Unlike sa matte nila. So, lagay natin. But parang hindi siya ganun ka-ano. Hindi siya yung ina-expect ko na kulay sa lids ko. Ba't ganon? So again, mabilis lang to gawin. Ako lang talaga yung taong mabagal gumalaw, mag-ayos sa kahit na anong bagay. Ba't parang siguro mas magiging intense yung color niya pag binasa ko yung brush ko. Oo, feel ko talaga magiging mas intense yung color ng mata ko. So, kukunin ko muna yung mist ko doon, dyan, sa table na yan. Kasi nakalimutan ko talaga na wala sa isip. So, ayun na nga guys, nakuha ko na yung mist ko. Then, magsispray lang tayo. Parang naparami ata yung spray ko. Mas kikita yung kulay ng product. Feel ko oo. Ayun. Dito tayo magkakaalaman. Ayun. So, best talaga na gamitan nyo siya ng mist or i-wet nyo lang yung brush nyo. Ayun na nga.
Kita na. Then, balik lang ulit tayo dun sa unang brush na ginamit natin. Then, i-blend natin. Pero in fairness, wala siyang masyadong fallout. Tapos kung gusto nyo pa i-intense yung color dito, balik lang din tayo ulit dun sa brush na ginamit natin kanina. Na parang ang laki. Ano kaya nangyari dito? Yun na nga, dark color na yung gagamitin natin. Na sobrang, hindi naman sobra, powdery lang talaga yung matte nito. So, parang may pa-smoky churbanelles effect siya dyan. Then, for the last time, paulit-ulit na tayo. Ito, yung unang brush. And, ayan. Tapos na tayo. Kita ba yan? So, ayun guys, gagawin ko lang yung... So, ayun na nga guys, tapos na ako sa kabilang mata. And, pantay naman siya. So, lalagyan na lang natin yung under eye natin. Pero ako, hindi talaga ako naglalagay sa ilalim ng mata. Hindi ko alam bakit. Pero, sige, try natin. Ano bang brush gagamitin? Diba, hindi ko nga alam kung anong brush gagamitin natin. So, babalik lang tayo sa unang color na ginamit natin, which is ito. So, konti lang. Kasi baka masobrahan. Sa halfway ko lang siya ilalagay. Ano ba? Ako nga pala guys, hindi ako nag-concealer, kaya ganyan yung... Actually, ito hindi itong makikita eh, kahit maglagay ako eh. Doon na lang tayo sa brown na nilagay natin, yung dark. Ito. Powdery talaga yung ano. Ito medyo nakikita na siya. Para medyo okay tingnan. Yun na lang yung ilalagay ko rin sa kabila. Kasi hindi maitim kasi under eyes ko, kaya siguro hindi nakikita yung ano. Glitters lang yung nag-a-appear. After nyan, parang okay na. Minsan kasi naglalagay ako ng tape dito para maganda tingnan. So, after nyan, maglalagay na lang tayo ng ano dito sa gitna. Pero it's up to you guys kung gusto yung maglagay. Pwede rin hindi, pwede rin oo. Then, yung shade na gagamitin ko siguro, ito na lang. Ito. Parang champagne yung color niya. Ito na rin yung brush na gagamitin ko. Kasi wala na akong maliit na brush. Pwede rin kamay nyo na lang, pero mas gusto ko to. Parang hindi naman siya nakikita. Ba't ganun? Ba't ganun? Or dapat yung detail makeover na highlighter yung ginamit ko. Ayan. Medyo kita na. Ito kasi yung pinaka-light na shade dito. So, hindi ko alam kung easy or madali pa ba to. Kasi mabagal ako. Siguro lalagay ko na lang affordable. So, ang kinalabasan ng eye makeup natin is medyo pinkish, medyo dark pinkish na reddish na ewan. Basta wala siya sa brown. Although naglagay tayo ng something brown.
Alam ko na, ba't hindi na naman siya umaano. Nakalimutan natin mag-miss. Na naman nga pala. Ayun. Ayun, sige maglagay tayo. Ito talagang ewan ko na lang. O, diba? Mas kumulay siya. Sa kabila rin, lagyan na rin natin. So, ayan. So, ayan. Tapos na tayo sa eye makeup natin, guys. And, ito yun. Siguro kulang lang ako ng concealer kasi ang itim ng ano ko. Ang itim ng ilalim ng mata ko. Ba't ganun? Ayun. So, syempre, hindi mawawala yung excuse me. Hindi mawawala yung mascara. So, yun pa rin gagamitin ko yung Maybelline na Total Temptation. Best mascara ever. Kahit paubos na. Ay, wait. Syempre, mag-aano muna tayo. Curler. Ayan. Sa kabila naman. Ayan. So, lagyan na tayo ng mascara. Hindi ko alam kung tama ba tong eyeshadow na ginawa ko. Pero, I try my best and kung may pupuntahan man ako na kailangan ganyan yung eyeshadow, siguro ito yung gagawin ko. Kaya itong kulay din. Yan, diba? Mas okay. Actually, minsan, yung mascara nagdadali. I mean, yung pilik mata mo. Hindi ako naglalagay ng falsies kasi hindi ako marunong. Ako marunong maglagay ng falsies. Ayun. So, natatakot din ako. Hindi ko alam ba. So, ayun. Tapos na tayo sa look natin. Yan na yung final look. Ayan yung mascara natin. Mascara, eyeshadow natin. So, magkilay na lang kayo. Ganyan. Ayun lang guys, thank you for watching and